Alright, umpisa na. Bang, bang. Charles! Charles! Ay, laro. Oh! May phone pa dyan? May phone pa? Parang pa. Hindi ka naglaro. Pasok yung ano, 2,000 natin. Lagi na mo. Hindi nga, upo ka muna rito. Ang bastos mo, kausap pa kita. Ano din? Wala, coach. Nice. Hindi na masako lang ito, hindi ka makakalimutan. Shooter din yun. Siguro mga Kano talaga ang bayad dito? Ito marami, baka magkano lang yan. 50 lang, ano? Baka ganun lang kasi marami tayo. Sobrang dami, eh. Kala ko si ano yung hindi katutundo. Yung shooter, diba? Sino ba yun? Shooter sa G4. Yung na-gising ka to, yung nakapunta mo. Lockdown! Bigat din yung kasama, dalawa din yung katapat mo sa ilalim. Mano, solid. Di isa. Yung malaki. Yung mga shooter talaga sa ano. Tsaka marunong sila. May dalawa sa bata. Ayun, tira yun. Kaliwet. Ilpin. Dalawa. Bakit kahit sino may isip yan. Pwede dalawa medyas. Isa lang. Lahat din nalawa mo. Yun lang. Hintay lang kasama. Asares, hindi? Pwede.
Plus one. Basic lang. Ayun, okay, no? Ako. Ayun, eh. Sige, sila. Ito din. Nagbubuhat. Ang ibang batak, no? Kaya kanina ginagawa. Lamset lang. Basic lang. Ayun, batak. Sila pala naman. May tuboy sa gano'n. May tuboy sa gano'n. Ano? Meron ba? Wala. 980. Minute ba? Hindi naman ako. Wala akong sapatos? Wala akong sapatos? Go na? Magamit yan ng school. Ay, ganang trabaho.
Issue na. Ano yun, coach yun? Dapat nag-Dunamil ka? Pagod. Ilan siya eh? Paano yun? Kuya. Dunamil ba yun? Tama? 2-9? Ano ba yung tawag yun? Stress tab. Hindi, isa pa. Hindi kung di sabi lang sa amin ng loto ng laruan. Ano yung 2-9. No, Dunamil yun. Oo. Ivan. Ano sinabi mo? Suggest sa iba naglaro. Kwarto pre. Kaya na. Ito na. Sa pangata pa. May shooting guard na. Negredo. Lalim talaga. Laki, no? Yun na! Luwag ang ito. Pre, panglamang.
Bay, saan mo na, bay? Bay, saan mo na, bay? Score, Mac. Score. Luwag dun. Ayun o, kanina pa humihingi ng bola yan eh. Oo. Bulander kasi ano eh. Kanina malakas din kalado. Money game, galing talaga. Ano, muntik pa. Baba din, wala na 350 lang sa auto dun. Ilang oras yan? Balik! Balik na yan ah.
Tira! Screen. Game time, ha? Manigil mo. Screen. Ayun guys, nagkakagulo na. Walang ilubig yun. Ang malinis lang yun. Good. Parang muna.